Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Hanggang dulo, mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Panginoon, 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 Panginoon. Ikaw ay aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Amen. Mapagpalang gabi po sa bawat isa. Inandiyan ko po lahat ay tumayo at tayo pong muna manalangin. Lord, salamat Panginoon sa gabing ito, God, na kung saan, O God, dinako mo ay mga puso't pangyapak upang purihin ka, upang sambahin ka, upang makinig ng iyong salita, Panginoon. Lord, salamat, Panginoon, dahil hindi ka nagkulang sa amin, O God, sa iyong pag-ibig na napakadakila, O God, na walang hihigit pa sa iyong pag-ibig, O God. Lord, sa gabing ito, pagkabalutan mo kami ng banal mong dugo, Panginoon, na ikaw lang, Panginoon, na mapurihan namin, O God, at sa iyong mga anak na naririto, Lord, nawa ang kanilang mga puso ay handa mo, O God, na matamnan, O God, ng iyong salita. At ganoon na rin, Panginoon, sa iyong gagamitin na iyong anak. Patuloy mo siyang bigyan ng karunungan at katalinuhan, balutin mo siya ng banal mong dugo, at ikaw lang makita, Panginoon, sa kanyang sarili, Panginoon. Itago mo siya sa iyong likuran, O God, na ikaw lang makita, Panginoon. Salamat, Panginoon. Inaangkin namin ang katagumpayan, Panginoon. Salamat sa iyong papurit pagsamba sa tanging pangalang anak na si Jesus. At lahat ay magsabi ng Amen. Amen. Isang mapagpalang gabi po sa bawat isa. Truly, that this is the day that the Lord has made, and we will rejoice and be glad. Amen? Amen. So tayo pong lahat muli ay magbibigay ng ating mga pagsamba, ating papuri sa ating Diyos na buhay. Amen.
I will stand. I will stand upon your truth. I will stand upon your truth. All my days I live for you. All my days I live for the truth. I will stand upon your truth. I will stand upon your truth. All my days I live for you. All my days I live.
whatever comes my way, I rejoice in you. This is the day you made, so I will give you praise. Whatever comes my way, I rejoice in you. This is the day you made, so I will give you praise. Whatever comes my way, I rejoice in you. So my heart will sing. You are good. You are good. Everything I will praise. I will praise. So my heart will sing. You are good. You are good. And with everything I will praise. I will praise. Oh, come on, let's praise the name of Jesus. Your name is everything. We will rejoice and be glad in it. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Bless the name of Jesus. Huwag natin ulitan natin, Panginoon, truly that our God is great. Our God is awesome. That's why, Lord, once again we are here giving you praises, giving you worship, Lord. Thank you, Lord. We will sing how great is our God. Splendor of the King, clothed in majesty, let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide. It trembles at his voice, it trembles at his voice. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And oh, sing how great, sing how great is our God. Age to age he stands. Time is in his hand, beginning and the end, beginning and the end. The God and three and one, Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb. Lion and the Lamb, sing how great is our God. Sing with me, how great
Oh, sing how great is our God. Once again, we will sing how great is our God. How great is our God. Sing with me how, oh sing with me how great. Sing how great is our God. How great, how great, how great. We'll sing how great is our God. Yeah, how great. You're the name above all. Come on, church. We will declare you are worthy, Lord. Lord, we praise you. And my heart will sing, how great is our God. Oh, Lord Jesus, we will exalt your name. You're the name above all names. You are worthy of all praise. And my heart will sing, how great is our God. For you are God alone, from before times began. You are on your throne. You are God alone, sing right now, and right now, in the good times and bad. You are on your throne. You are God alone, so you are God alone. You are God alone, from before times began. You are on your throne. You are God alone, and right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. You're unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. You're unchangeable, you're unshakable, unstoppable. That's what you are. Oh, we want to declare unchangeable, Lord, you're unshakable, unshakable, unstoppable. That's what you are. You are God, oh, from before times began. You are on your throne. You are God, you are God. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. 'Cause you are God alone, from before times began. You are on your throne. You are God alone, right now, and right now, in the good times and bad. You are on your throne. You are God. For the last time we will sing, you are God alone. You are God alone. Oh, from before time began. Lord, you are on your throne, Lord Jesus. There is no one like you, our God. Lord, and right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. Oh, we worship you. Glory to the name of Jesus. Come praise the name of the Lord.
maraming salamat sa gabi pong ito, Panginoon. Tunay nga, O Diyos, alam namin ang iyong presensya ay nasa aming kalagitnaan, Panginoon. Pag kami, O Diyos, ay sumasamba sa iyo. And every time na kami, O Diyos, ay nag-aalay na aming mga awitin, aming mga puso, aming mga buhay. Lord, I pray and I believe na ito po, O Diyos, ay isang maging mabango sa iyo, Panginoon, sa iyong trono. Lord, we thank you, Jesus, for your presence. We thank you for your Holy Spirit. Lord, once again, we will give you the highest praise. We will give you the highest worship, for you deserve everything. You deserve to be praised, to be worshipped, Lord. For you are a great God. You are an awesome God. We praise you. We bless you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. So, amen. Good evening po sa bawat isa. So, pagpasensyahan nyo na po ang aking boses ngayon at medyo ako ay minamalat. Dahil yun nga, di ba? Lagi tayong umaawit para sa ating Panginoon. So, sa gabi pong ito, tayo po muli ay mag-aaral, makikinig ng salita ng ating Panginoon. Amen? So, handa na po ba ang ating mga puso? Ang ating mga isipan, ating mga tenga. Amen? Ayan. So sa gabi pong ito, huwag po nating isipin, huwag po nating tignan kung sino yung nakatayo dito. Dahil kung titignan niyo po ako bilang si Van, di ba? Minsan sabihin niyo, uy, ganyan naman yan eh. Di ba? So huwag niyo po akong titignan bilang si Van. So ngayong pong gabi, ang papakinggan po natin ay hindi po sariling, kumbaga, hindi po nanggaling sa akin. Hindi po sariling kaalaman. Ito po ay nanggagaling sa ating Panginoon. Amen? Amen. Kaya po, let's tune our hearts. Ihanda natin ating mga puso. Buksan natin. At alam ko na sa gabi pong ito, ay kakausapin po tayo ng ating Panginoon. Amen? So, nasan po ating mga Bible? Kahit po dyan sa ating mga tahanan. So, kunin po natin ating mga Biblia. Kahit po sa ating mga cellphone. Ayan, okay lang po. Dahil ang panahon ngayon, di ba? Teki-teki na. So, sa cellphone, ang Bible, sige po, okay lang. So, pag-aaralan po natin ay about po sa love. Dahil po, yan po ang ating theme ngayong month. Love, ano po yan? Love conquers all. Ayan. So, bakit ba nasabing love conquers all? Nasabi na pag meron kang love, ay mako-conquer mo ang lahat. Yun po ang pinaka summary ng ating pag-aaralan. Bakit ba pag may love ka, ay mako-conquer mo ang lahat? Okay? So, sige po, simulan po natin. So, ang title po ng ating pong pag-aaralan ngayon ay True Love. Wow, ang ganda. True Love. So, pag sinabi po bang true love, ano yung pumapasok sa isip natin? Ano yung una mong naiisip pag sinabing true love? So ngayon pong gabi, aalamin po natin, ano ba yung totoong pag-ibig na nais ng Diyos sa bawat isa po sa atin? Ano ba tong pag-ibig na totoo? Kasi yun nga, sa mundong ito, sa mga panahong ito, napakadali pong sabihin na sa isang tao, napakadali pong sabihin sa kapatid mo, sa kasister mo na mahal mo siya. Isang sabi mo lang, pwede mong sabihin. Pero totoo ba? Yun po ang tanong. Yung sinasabi po nating, I love you brother, I love you sister, totoo po ba? Ano ba yun? Ano ba yung true love na talagang kailangan? So yun po ang aalamin natin sa gabi pong ito. So buksan po natin ang ating Biblia sa 1 Corinthians 13, 1 to 13. So dito po tayo iikot. Iisa-isahin po natin. Ano ba yung sinasabi ng Diyos na pag-ibig? Ano ba yung dapat na pag-ibig na meron ng isang Kristiyano? Amen? So basahin po natin. Medyo mahaba po ito, pero ano lang,
bilisan lang natin ang pagbabasa. So sabi po dito sa 1 Corinthians 13, verse 1 to 13, sabi po sa verse 1, "If I could speak all the languages of earth and of angels, but didn't love others, I would only be a noisy gong or a clanging cymbal." Verse 2, "If I had the gift of prophecy, and if I understood all of God's secret plans and possessed all knowledge, and if I had such faith that I could move mountains, but didn't love others, I would be nothing." Verse 3, "If I gave everything I have to the poor, and even sacrificed my body, I could boast about it. But if I didn't love others, I would have gained nothing." Verse 4, "Love is patient and kind. Love is not jealous or boastful or proud or rude. It does not demand its own way. It is not irritable, and it keeps no record of being wronged." Verse 6, "It does not rejoice about injustice, but rejoices whenever the truth wins out." 7, "Love never gives up, never loses faith, is always hopeful, and endures through every circumstance." 8, "Prophecy and speaking in unknown languages and special knowledge will become useless, but love will last forever." Verse 9, "Now our knowledge is partial and incomplete, and even the gifts of prophecy reveals only part of the whole picture. But when the time of perfection comes, these partial things will become useless." Verse 11, "When I was a child, I spoke and thought and reasoned as a child. But when I grew up, I put away childish things. Now we see things imperfectly, like puzzling reflections in a mirror. But then we will see everything with perfect clarity. All that I know now is partial and incomplete. But then I will know everything completely, just as God now knows me completely." Verse 13, "Three things will last forever: faith, hope, and love. And the greatest of this is love." Amen. So alam ko po, palagi nating nababasa, palagi nating naririnig ang ito pong passage na ito. Lalo na yung dun sa verse 4, di ba? Love is patient, love is kind, does not jealous. Lagi po nating naririnig yan. At alam ko po, alam natin yan lahat. Tama po ba? Pero alam po ba talaga natin yung meaning ng binabasa po natin na ito? Or nababasa lang natin, natatatak lang sa ating isip, pero hindi po tumatatak sa ating puso. So ito po yung pag-aaralan natin. Iisa-isahin po natin ito. Bakit ba ito sinabi? Bakit ba ito sinulat sa Biblia? Amen? So, introduction. So, what is love? Yan, tatanong ko po sa inyo. What is love? How do you define love? How do you describe love? Di ba, nung tayo ay mga bata, di ba? May mga slambok. Alam niyo po ba yun? Slambok. Meron doon, what is love? Ayan, sasagutan natin. Ano ba ang pag-ibig? Ano ba para sa'yo ang pag-ibig? Minsan, ang sagot natin doon, love is blind, di ba? Love is ganto. So marami tayong definition ng love. Pero ano ba ang definition ng ating Panginoon sa pag-ibig? Yun po ang aalamin natin. So, what is the true meaning of love? Love is not a feeling. Ulitin ko po Love is not a feeling. We have got to learn to get past our emotions to the meaning of the word. So parang sabihin niya sa akin, ang love ba? Hindi ba feeling yun? Di ba pagka nagmahal ka, mararamdaman mo yun? Totoo naman po. Pero ang true love, na gusto pong, kumbaga, ang gusto ng Panginoon na magkaroon tayo, hindi lang yung love na galing lang sa ating feeling. Na galing lang sa ating emosyon. We need to get past our emotion
para po malaman natin yung true meaning of the word na sinasabi sa atin ng ating Panginoon. Yung love na totoo. Amen? Love is not a feeling that we can lose or throw away. So ang pag-ibig daw po, hindi po siya parang damit. Pag naluma, tatapon mo na lang. Di ba may kantang ganon? Yung kanta ni Yeng, Pag-ibig, ang title ata nun. So parang sinasabi niya doon, ang pag-ibig hindi siya parang laruan, na pag hindi mo na nararamdaman, na pag kumbaga wala na yung feeling dyan sa puso mo, wala na. Tatapon mo na lang. So hindi po ganon ang pag-ibig. Kaya po, sinasabi po natin, love is not just a feeling. Not just an emotion. Kasi po ang emotion, pabago-bago po yan. Minsan, mahal mo yung isang tao. Kung feeling lang po ang pagbabasihan natin. Minsan, mahal mo yung tao. Pag may nagawang mali, ayaw mo na. Is that the true love? Hindi po yun ang true love na gustong sabihin sa atin ng ating Panginoon. So we have many kinds of love. So eros, alam po natin to. Ang eros love po which spoke of your strong passion and physical desire. Ayan. Yung passion mo, yung desire mo, yan, eros love. Yun po yung tinatawag. And then phileo, which spoke of the strong affections and friendships you have. So yung love mo for your friends, yan, ano po yan? Ang tawag po dyan ay phileo love. So tingnan po natin sa John 13. Ano ba yung love na kailangan, ano ba yung true love na sinasabi na ating Panginoon? John 13 verses 34 to 35. Sabi po dito, So now I am giving you a new commandment. Love each other just as I have loved you. You should love each other. You should love each other. Your love for one another will prove to the world that you are my disciples. So ulitin ko po. Meron po ba kayong napansin sa verses na ito? Doon po sa 34, ulitin ko po yung 34. So now I am giving you a new commandment. Meron daw pong binigay ang ating Diyos na panibagong command, panibagong utos. Ano yun? Love each other. So, hindi lang po siya huminto doon sa love each other. Meron po siyang kasunod na sinabi. Love each other just as I have loved you. Katulad ng pagmamahal ko sa iyo. Kasi po, kung huminto po siya doon sa love one another, hihinto po tayo doon sa feeling lang. Doon sa emosyon lang. Love mo nga, pero hindi naman pala yung love na galing sa ating Panginoon. Just a feeling. Emotion lang. Mawawala. Itatapon lang natin. If you love someone, you should love someone na katulad ng pagmamahal sa iyo ng ating Panginoon. Amen? Amen? Naantok na ba kayo? Ayan. So, ayun po. Ang pagmamahal, kung paano tayo minamahal ng ating Panginoon. So the word love is agape. Yan, the love of Christ, the love of God, agape love. So biblical love has nothing to do with your passions or affections because you can command an emotion. So yung sinasabi pong love sa Biblia, hindi po naapektuhan dyan yung passion mo. Yung, kumbaga, yung affection mo, emotion mo, hindi po yan yung love na sinasabi sa Biblia. Because you cannot command your emotion. Totoo po ba? Nako-command po ba natin yung emotion natin? Kumbaga, may times na talagang dumadating yung emotion natin. Minsan, matatakot ka. Minsan, di mo makommand yung sarili mo na wag matakot. Kasi emosyon Bilang tao, nandyan po yan sa ating mga buhay. Andyan po yan sa sarili mo, emosyon. If love is just an emotion, wala, mag-fade lang po yan. But Jesus Christ commands us to understand, then live what it means to love. Jesus is the one
who declares that love is the mark of the Christian. Sino po ang mga Kristiyano? Taas ang kamay. Ano daw po ang ating mark? Pag-ibig. Nakasulat pa yan. Sabi po yan dito sa verse 35. Your love for one another will prove to the world that you are my disciples. The love that comes from God will prove that we are a disciple of Christ. Not just a love out of our emotion, out of our feeling. Love that comes from God will determine if we are truly a follower of Christ. All true disciples love God and love one another. Meron pa po isang verse sa 1 John 4 verse 20. Sabi po dito, verse 20. If someone says, I love God, but hates a Christian brother or sister, that person is a liar. For if we don't love people we see, how can we love God whom we cannot see? Ayan. If we cannot love your neighbor, your friends, your family, your sister, your brother, how can we say na mahal natin ang Diyos? Amen? Kung yung kapatid natin na nakikita natin sa pananampalataya, yung nakakasama natin, minsan medyo hinaayawan pa natin. How can we say na mahal natin ang Diyos? Kung merong, kumbaga, feeling lang yung nararamdaman natin para sa kapatid natin. Are you characterized by love? Do you live love? So itanong po natin to sa ating sarili. Are we characterized by love? Do we live love? Isinasabuhay ba natin ang pag-ibig na ito? Do you strive to love in all you think, say, and do? So sa lahat ba ng ating iniisip, sa lahat ba ng ating sinasabi, sa lahat ba ng ating ginagawa, andyan po ba ang pag-ibig ng ating Panginoon? Yes, mahirap eh. Kasi we have emotions. Diba? Pag may narinig tayo, may nakita tayo na hindi maganda, minsan magagalit tayo dun sa tao. Yes, kasi may emosyon tayo. It's hard. In reality, mahirap po talaga. But, yun nga, tayong pong lahat ay nasa proseso. Kung nagawa po ng ating Panginoon, bilang nagkatawang tao siya, how He loves us so much, we can do that to our brothers and sisters. So number 1, the priority of love. Ano ba ang priority ng pag-ibig? So makikita po natin yan sa verse 1 and 3 ng 1 Corinthians 13. Basahin po ulit natin. 1 Corinthians 13 verses 1 to 3. Sabi po ni Paul dito, if I could speak all the languages of earth and of angels, but didn't love others, I would only be a noisy gong or a clanging cymbal. So kung kahit daw siya daw ay nakakapagsalita ng lahat ng lingwahe sa mundong ito, and pati mga lingwahe ng mga anghel, pero wala daw pag-ibig, wala daw pong pag-ibig, ano pong sabi doon? Para lang daw po siyang clanging cymbal. Try po natin ganyanin yung cymbals yan sa drums, tapos wala pong ibang instrument. Basta palu-paluin lang po natin, masakit po sa tenga. Sobrang sakit sa tenga. Ayaw nating marinig. So ganun daw po ang mangyayari. Kapag tayo ay nagsasalita, tayo po ay, kumbaga, marami tayong sinasabi sa ating kapatid, pero walang pag-ibig, masakit din po sa tenga. Verse 2, if I had gifts of prophecy, and if I understood all of God's secret plans and possessed all knowledge, and if I had such faith and I could move mountains, but didn't love others, I would be nothing. Kahit daw po maalam tayong tao, kahit daw po punong-puno tayo ng kaalaman sa ating isip, matalino, di ba? Sobrang galing natin, sobrang talino natin, pero pag wala tayong pag-ibig na nanggagaling sa Panginoon, nothing. Sabi po ng Biblia. Verse 3,
If I gave everything I have to the poor, and even sacrificed my body, I could boast about it. But if I didn't love others, I would have gained nothing. Kahit mapagbigay po tayo, kahit bigay tayo ng bigay sa ating pong mga kapatid, kung ano yung gusto nating ibigay, out of feeling lang po ba yan? Out of emotion lang po ba yung ating pagbibigay? Or hindi siya galing sa pagmamahal na nanggagaling sa Panginoon? It's nothing. So Paul gives us a formula for greatness, but not greatness in the eyes of God, but in the eyes of men. So ano po ba yung mga greatness na nabanggit po dito ni Paul? So number 1, greatness in this world is to be able to speak fluently with great words. Ayan, sa mundo pong ito, pag magaling tayo magsalita, pag magaling ka mag-English, sabi ng mga tao, ano to? Magaling tong batang to. Magaling tong tao na to. Kasi fluent eh. Magaling magsalita eh. Sa mundo, titignan nila yan. Ay, okay, matalino, magaling. Pero yun ba ang hinahanap ng ating Panginoon? Ano pa? Number 2 na greatness in this world, na sinabi rin po dito sa Biblia. Greatness is to know everything, to have all knowledge. Yun nga, katulad po sa verse 2, di ba? Kahit may gifts of prophecy ka, kahit marami po tayong alam, alam natin ang lahat, but without love, still nothing. At yung pangatlo po, greatness is to be generous giver, to give all, to serve mankind. So sa mundo po, ang mga tao, di ba, pag mapagbigay ka, marami tayong nagagawang maganda or kumbaga na-donate sa ibang tao, mapagbigay ka. Ang tingin ng tao sa'yo, wow, ang bait-bait. Great to. Mabait na tao to. Kasi mapagbigay. But, yung pagbibigay po ba natin is out of love na nanggagaling po sa ating Panginoon. Kasi po, alam niyo po yung kasabihan, you can give without loving, but you cannot love without giving. Pwede tayong magbigay. Pwede kang maglabas dyan ng pera mo, ibigay mo kung kani-kanino or ano man ang bigay natin. Pwede nating gawin yan, pero kahit walang pag-ibig. So yun na yan. Alam ko, kailangan mo yan. Sige. So pwede nating gawin yun. We can give without loving. Pero, we cannot love without giving. So, dapat po mauuna yung love. We should have love first na nanggagaling sa Panginoon bago tayo makapagbigay. Para yung pagbibigay po natin sa ibang tao or kung kanino man is out of love, not just an emotion. Amen? So, ito po ay under ng 1. Meron po tayong A. Under po ito nung the priority of love. So, letter A. Priority of love in speaking. Yan. Sa ating pong pagsasalita, makikita po ba ang pagmamahal pag tayo ay nagsasalita sa ating mga kapatid, sa ating mga kasama? Andyan po ba ang love? Kahit simpleng pag-usap lang, nararamdaman po ba ang love na nanggagaling sa Panginoon? So let's say, I could speak with tongues of men with great fluency in all languages. I could speak with the angels as they spoke in the Old Testament. But if I cannot love, I would be as a noisy gong. Yun nga po, yung katulad ng sinasabi kanina sa verse 1. So if it's not spoken from a heart of love, ayan po, it only resembles the dull, lifeless sound of a dead instrument. Minsan po kasi pwede tayong mag-advise, pwede tayong magsabi ng magagandang salita sa isang tao. Diba? Simple lang naman eh. Uy, alam mo kapatid, ang gwapo mo. Alam mo kapatid, ang bait-bait mo. Alam mo kapatid, ganto ka. Yes, speaking, maganda yung sinasabi natin. But, with love po ba? Parang hirap po kasi explain, di ba? Kasi madali nga sabihin sa isang tao na magaganda eh. Pero yung love, yun po yung kailangan natin eh. Love with pag tayo ay nagsasalita. It may be loud, you may be impressed,
and persuaded with great words, but it means absolutely nothing. Pwede po kasi tayong, katulad po ngayon, sa mga oras na ito, pwede po akong nagsasalita ngayon, pwede po akong kinakausap ko po ang bawat isa sa atin. Without love, kumbaga gagawin ko lang po ito out of obligation, out of my emotion, kasi kailangan kong gawin. Pero hindi ko minamahal yung aking ginagawa. Hindi ko mahal yung sinasabi ko para po, kumbaga, hindi ko mahal yung salita ng ating Panginoon na sinasabi ko po ngayon. Para po sa Diyos, wala pong kabuluhan yung ginagawa ko. Kaya po importante malaman natin yung love na talagang nanggagaling, yung love that conquers all. B, sa priority of love. Priority of love in knowing. So una po, in speaking, sa ating pong pagsasalita, the priority, yung pangalawa po sa B, the priority of love in knowing. Let's say I have the gifts of prophecy. I know all revelation of God. Alam ko lahat. Sabihin natin ganun, for example. So alam ko lahat, napakatalino ko, sobrang galing ko sa school, sa trabaho, kasi maalam ako. But I can know all of that. But if there is no love, then there is no significance to it. A full head with an empty heart is worthless. So yun po ulit, the bottom of all of this is love. So kung maalam tayo, gamitin po natin yan with the love of God. Hindi lang po basta laman ng ating isipan. Ano po yung pangatlo? C, priority of love in giving. So sabihin po natin, mapagbigay ako, yun nga, walang pagdadalawang isip na magbigay. If I did all of that, but it didn't come from love, it profits me nothing in the eyes of God. If you love to give, you can give. Pero, kumbaga, ang tawag dito, parang pag tayo ay nagbigay, siguraduhin po natin na may pagmamahal yung ating pagbibigay. Kasi pwede natin yung bawiin eh. Kung nagbigay ka out of your emotion, out of your feeling, pwede mong bawiin yan. Kasi di ko naman yun, wala namang love eh, sa pagbibigay natin eh. So number 2, pattern of love. So yung 1 po natin kanina is priority of love. And ang number 2 po natin, the pattern of love. So makikita po natin yan sa verse 4 to 7. So ito po yung sinasabing, love is patient and kind. Love is not jealous. So, ayun po yun. Basahin na lang po natin mamaya ulit. So, if you are a Christian, love is your nature. Yan, napakaganda po. Kung tayo po ay mga Kristiyano, dapat po ang nature natin is love. So, Paul lists 15 attributes of God, but not merely God. Attributes of the nature of a child born of God and the kind of person they are becoming. So yung mga sinabi po dito ni Paul, ito po ang definition ng love of God. So kung meron po tayong na-miss dito, kumbaga if one of that attributes ay kumbaga nawawala sa atin, so it means medyo napapalayo tayo dun sa love na gusto ng Diyos na magkaroon tayo. So ito po yung sinasabi ng ating Diyos sa atin na magkaroon tayo. Ito yung mga pattern. So A, under po ng pattern of love. Letter A, relates to others. So verse 4, sabi po dito, love is patient and kind. Love is not jealous or boastful or proud. So ano po ba ibig sabihin ng patience? Patience means the ability to be wronged again and again and have the power to not retaliate or grow bitter. So pag patience daw po, ito po ay ability na kahit masaktan tayo, kahit may magawang mali sa atin, ang ating kapatid, ang ating kaibigan, ating kapamilya, kumbaga, kaya nating mahalin pa rin yung tao na yon. So sa atin po ba, tayo lang po makakaalam yan eh. Kayo lang po, sa sarili nyo po.
Pag meron bang nakarinig kayo na sinabi sa inyo na hindi maganda, o meron kayong nakita na ginawa sa inyo, sa ginawa sa atin, do we still love that person? Mamahalin pa rin po ba natin? Nasaktan tayo ng tao na yun. As in talaga, sabihin natin na broken ka dahil sa tao na yun. Can we still love that person? Kaya po ba natin gawin yun? Patience. Kahit ilang beses tayong masaktan ng tao na yun, o kung sino man yung tao na yan, nasa atin po yan, sa sarili natin, kilala po natin yan. Can you still love that person? Na hindi tayo magiging bitter sa tao na yun. Hindi tayo magagalit sa tao na yun. Hindi tayo magtatanim ng sama ng loob sa tao na yun. That is the love na gusto nating Panginoon. So it takes a long time before you flame out or explode. Kind means you treat your family like you treat your friends. So ito naman po yung kindness. So ano naman po, pag meron daw po tayong love, may patience ka, yun nga. And then meron ding kindness. Ano naman po itong kindness? So example, so if you say to your wife, halimbawa sa mga may asawa po, sinabi mo sa asawa mo, I love you. Or kung sino man, sabi mo, I love you. But never repair the house, then you are not kind. We can say to your wife na, alam mo, mahal kita, pero itong bahay, bahala na, hindi ko na muna ayusin yan. You're not kind. You're just loving out of emotion without yung kindness sa ating mga puso. And the next, not jealous. Ano naman tong not jealous? Means you want nothing and give everything. Ayan, sa panahon pong ito, parang sa mundong ito, kailangan, kapag magbibigay ka, kailangan may kapalit. Diba? So yan po ang, kumbaga, parang nature ng tao. Kapag nagbigay ka, minsan nag-expect tayo ng kapalit. Diba? Pero sabi po dito, not jealous means you want nothing and give everything. Wala kang gusto. Gusto mo lang ibigay. Katulad sa pagsaserve natin sa Diyos. Are we serving God because, yun nga, dahil lang may pagpapala? Katulad po nung inaawit natin, di ba? Nais kong ibigin ka, hindi dahil sa pagpapala, that's love. Or we are just serving the Lord dahil meron tayong hinihintay na kapalit. We are just doing this, itong ipinapagawa sa atin, dahil meron lang tayong nais na matanggap sa ating mga buhay. Ganun din kahit sa ibang tao. Let's serve them. Mag-serve tayo sa mga tao na wala po tayong hinahangad na kapalit. So in the church, when others are recognized and you're ignored, so minsan dito sa church, yung isa, nakita natin yung kapatid natin sa pananampalata, uy, na-recognize siya ni Bishop, ganun. So minsan, sasabihin natin, uy, mas galing pa ako dyan eh. Mas ano naman ako dun ah. Mas active naman ako dun ah. Bakit siya yung na-recognize? Jealous. Pero sinasabi natin, ay kapatid, alam mo, mahal kita. Pero nung na-recognize siya, mas magaling ako dun eh. So minsan, ganun po ang nangyayari sa atin. Na hindi natin napapansin. Pero nangyayari. Diba? Naiinggit tayo. Naiinggit tayo dun sa ibang tao. So if someone is being recognized, kailangan maging masaya ka din dun sa tao na yun. Amen? So B, relates to self. Paano naman natin mai-relate ang love sa ating pong sarili? Kanina po, yung A natin, relates to others. Yan. So nire-relate natin, dapat hindi tayo jealous. Dapat
tayo ay kind, dapat meron tayong patience. Ngayon naman, sa ating sarili, how can we relate this love na nanggagaling sa Panginoon sa ating pong mga sarili? So makikita po natin yan dun sa verses 4 and 5 pa rin. So the nature of genuine Christian love is to not brag about yourself. So hindi po dapat tayo, kumbaga, pinagmamalaki natin yung sarili natin. Ako po, kumbaga, dati, nung bago-bago pa lang po akong Christian. So, nung nag-start po ako na tumugtog sa church, ang, kumbaga, ginagawa ko lang po yung pagtugtog kasi gusto kong makita ng tao na may talento ako. Gusto kong makita ng tao, na magaling akong tumugtog. Kumbaga, yun yung goal ko. Parang I'm bragging myself, kaya kong maggitara, kaya kong kumanta. Diba? So yun po yung ibig sabihin ng brag about yourself. So sinasabi po yan dito. It does not boast. Hindi daw po boastful. So the word brag means to talk a lot about yourself. So puro ako na lang, ako ang magaling, ako ang dapat ipadala dito ni Bishop, ako ang dapat tumatayo dyan, ako dapat ang kumakanta, ako dapat ang ganto sa ministry na to, ako dapat ang magaling sa ministry na to, ako ang head dito, ako dapat ang masusunod. Is that love? So ang love po, hindi po siya ganun. If we want to serve in the ministry, if we want to give our lives sa ating Panginoon, gusto nating ipagamit ang buhay natin sa Panginoon, kahit ano pang galing natin, ano pang kaalaman natin, do not brag about yourself. Huwag tayong magmalaki sa ibang tao. Kasi po sa mata ng Panginoon, pantay-pantay po tayo. Wala po tayong maipagmamalaki. Kung sinasabi natin, mas magaling ako sa iyo ako dyan, dapat. Pero pagbaba, sister, ayos Pero mahal kita. No, hindi po yun yung true love. Pinagmamalaki mo, sabi mo, ikaw na lang dyan. Tapos sabihin mo, mahal mo yung kapatid mo na yun. It's not true love. So love is not arrogant, proud. Love recognizes the equal worth of one another. Love never thinks himself better than another. So hindi po tayo makakapag-isip na mas magaling ka dun sa isang tao na yun, na mas maalam ka, na mas ikaw dapat ang nandyan sa posisyon niya. So if we have the love that comes from the Lord, hindi po natin hindi papasok sa isipan po natin yung mga ganong bagay. So Christians do not act ugly or rudely, for Christians' love does care how others react to you. So kung bilang Kristiyano, mahal mo yung kapwa mo, magiging concern ka kung ano yung reaction ng tao na yun para sa'yo. Kumbaga, sensitive ka dun sa yung mararamdaman ng tao na yun para sa'yo. So, kailangan lagi po nating isipin, ano ba yung mararamdaman ni sister pag sinabi ko ito? Ano ba yung mararamdaman ni brother kapag ganito yung ginawa ko sa kanya? We should be sensitive. Kasi pag bara-bara po tayo, may nangyari lang na hindi maganda, nasabi mo na to ganyan, nasabi mo na to ganyan. Masasaktan na yung kapatid natin. Ano na mangyayari? Magkakaroon na ng away, magkakaroon ng gulo, issue na naman. May love po ba doon? So we should be sensitive, we should be careful. Ano yung sinasabi natin, ano yung ginagawa natin sa ating pong mga kapatid. Christian love does not seek its own. Love's goal is not self, but sacrificing self for others. So we should sacrifice ourselves for others. Ano po ba yun? Paano ba natin isasacrifice yung self natin para sa iba? So, tignan na lang po natin ating Panginoong Yesus. He sacrificed Himself. Para kanino po? Para po sa atin. Kasi yun yung love na meron siya . Kahit saktan siya,
Kahit hagupitin siya, kahit punong-puno na siya ng sugat, pinako po siya sa krus. Nagreklamo po ba siya? He sacrificed himself bilang Diyos, bilang nagkatawang tao. He gave His life for you and for me. Yun po yung pagmamahal ng Diyos sa atin. Can we do that to our brothers and sisters? Can we give your life sa ating pong mga kapatid? Soul C. Nasa C na po tayo. So, how love responds to sin. Ano naman po ang respond ng pagmamahal sa kasalanan? So, love is not provoked. Ayan. So, example, ano ba yung provoke? Paano ka ba napoprovoke? So, halimbawa, sa mga may trabaho or galing sa school, ayan. So, pag uwi ng bahay, pagod. Siyempre, pagod ka. Gusto mo magpahinga. Kasi napagod ka sa trabaho, napagod ka sa school. So, pag upo mo ng upuan nyo, sabi ng nanay mo, "Hoy anak, kakalinis ko lang yan. Huwag ka dyan, tumayo ka." Are we? Napoprovoke ba ang ating mga emosyon? Oh, kakauwi ko lang, noy. Tapos, pagod ako sa trabaho eh. Napagod ako sa school eh. Tapos, sabihan mo ako ng ganyan. Napoprovoke ba ang ating mga feeling, ating mga emosyon? So, yun po ang ibig sabihin ng provoke. Aba, pinoprovoke ako nito ah. So, minsan, unknowingly, nangyayari po yan sa ating buhay. Napoprovoke tayo. Provoke will lead to anger. Kapag na-provoke ka, yun nga, katulad nung may naririnig ka, kahit marinig mo lang na masakit napoprovoke ka. Hindi mo naman, kahit di pa natin alam yung totoong nangyari. Kahit di natin alam yung talagang sinabi. Narinig lang natin sa ibang tao. Nasaktan ka, nasaktan tayo. Yung emosyon mo gumana, na-provoke ka, anong mangyayari? Magagalit ka dun sa tao. So kung meron man tayong marinig, meron tayong nakita, huwag tayong ma-provoke. We should still love every one of us. So love does not keep records of wrong. So sino po ang mga historian dito? Pag sinabi pong historian, kumbaga, lagi nating naaalala yung ginawa ni ganto, ginawa ni sister na nakaraan. Alam mo ba, nung 10 years ago, ito ginawa niya yan eh. Ito 5 years ago, ganito yung ginawa niya eh. Ganto yan. Kasi nare-retain pa rin sa ating puso, sa ating mga isipan, yung sin, yung wrong na nagawa ng ating kapatid. Ay, hindi na magbabago yan. Kasi ganito yung ginawa niya noon, ganyan pa rin gagawin yan ngayon. So, hindi natin masasabi na we love that person kung napag-iisipan po natin ng ganun. If we truly love that person at pinatawad natin ang tao na yon, kakalimutan po natin kung ano man yung nagawa niyang hindi maganda ng mga nakaraang nagdaan sa kanyang buhay. Amen? So, when you love the way God commands you to love, you don't keep list of past wrongs. So yun nga po, hindi tayo nagtatanim, hindi tayo nag-i-store dyan. Kumbaga, meron ka na dyang ilang gigabytes ng ng mga nagawa sa'yo na hindi maganda. So kailangan po i-empty natin yan, i-delete natin yan, tanggalin natin sa ating mga puso. Ang manatili lang po sa ating mga puso yung pag-ibig na kailangan na meron tayo bilang mga Kristiyano. The mark of a true Christian. Na masasabi na sa atin nating Panginoon, you are my disciple because I can see the love of God in your heart. Amen? So love does not rejoice in unrighteousness. Sa verse 6 po ito, basahin na lang po natin. So love never rejoices in the hurt of others, no matter how much they deserve it. So, ito naman pong do not rejoice in unrighteousness. So, sabi po dito, love never rejoices in hurts of others. So, minsan,
Pag yung kapatid natin na may galit ka, na medyo may sama ka ng loob, pag may nangyari sa kanyang di maganda, ay, dapat lang sa'yo yan. Karma mo yan. Natutuwa pa tayo minsan. Deserve mo yan kasi ganito ka eh. Deserve na mangyari sa'yo yan kasi makasalanan ka. But no, hindi po yun. Ganun po ba ang ginawa sa atin ng ating Panginoon? Ating Panginoong Hesus? Even deserve natin na mapunta sa impyerno because we are sinners. Nakarinig po ba tayo sa ating Panginoon na deserve mo yan? Diyan ka na lang. No. Bumaba siya sa mundong ito. He even offered His life. Yung dugo dumanak sa kanya pong katawan, sa kanya pong buhay para lang po sa atin. Even though we deserve to be in that, dun sa hell. Pero binigay ng Diyos ang buhay niya para lang ma-redeem tayo. Yun po yung love. True love ng ating Panginoon para po sa atin. Na kailangan na magkaroon din po tayo. But love rejoices with the truth. Who is the truth? Sino po bang katotohanan? Si Jesus po, ang katotohanan. Where is the truth found? Saan po natatagpuan ang katotohanan? In the Bible. Kasi po doon natin mababasa ang truth eh. Kung ano yung katotohanan na ginawa nating Panginoong Hesus, ng ating Diyos eh. The Bible. Where do we hear the truth explained? Saan po natin naririnig na ini-explain ang katotohanan? This church. If you want the truth, if you love Jesus, sinasabi natin, Lord, mahal kita. If we love the Bible, we should love our church. Maging yung mga tao na nakapaloob sa simbahang ito. Kasi po dito ipinapahayag yung katotohanan. We should love the church. Mahalin po natin ang ating pong simbahan. Bawat isa po sa atin. Ano man ang kakulangan ng bawat isa. Yes, kasi we're not perfect. May pagkakamali at pagkakamali po tayong nagagawa. But still, wag po nating hayaan na mawala ang isang kapatid natin dahil lang sa nangyaring ito. Dahil lang ganito yung nagawa niya. Hinayaan po ba tayo ng Diyos? Sabi nga po niya, di ba, lagi tayong hahawakan sa kanyang mga kamay. Under of His wings. Ganun tayo kamahal ng ating Panginoon. Kung dito po sa ating simbahan ngayon, merong, kumbaga, nadadown, merong pinanghihinaan dahil ganito yung nangyari, ganito yung sitwasyon, mahalin po natin sila. Huwag po nating hayaan na mawala. And then last po, D. Permanence of love. Hanggang kailan ba tayo kailangan magmahal? So verse 8 to 12 po, basahin po natin ito. Verse 8 to 12. Prophecy and speaking in known language. Saan ba yan? Ayun, 13 pala. So 13. 3 things that will last forever. Faith, hope, and love, and the greatest of these is love. Sabi doon, will last forever. May 3 bagay na magla-last forever. Mawala man ang mundong ito, mawala man tayong lahat, pati ang kalawakan, lahat, wala. Pero mayroong 3 matitira. Faith, hope, love. And ano po ang pinaka-importante sa lahat? Love. So dito pa lang, tayo po ay nasa mundo pa lang. Tayo po ay sama-sama na narito, nahihirapan sa buhay, marami tayong pagsubok sa buhay, pero dapat po hindi nawawala ang love. Kasi the greatest of these 3 is love. So love never ends. Kaya nga po hindi natin pwedeng sabihin na feeling lang yung love eh. Kasi ang feeling nawawala. If we are on the ministry, kung tayo po ay nasa ministry, let love be in the ministry.
Kailangan yung love na dun pa rin sa loob ng ministeryo. Hindi po pwedeng, ay, may nagawang ganito si sister sa member sa ministry na to. Ay, ganto-ganto na. Marami na tayong masasabi. Minsan naalis na. Kasi nawawala po yung love. Love never ends. Patuloy lang tayong magmahal, anuman mangyari, anuman marinig ng bawat isa sa atin. So if we are on the ministry, let love be in the ministry. Same goes to your family, friends, work, or school. Kahit saan mga aspeto ng ating buhay. Nasaan ka man ngayon? Ano man yung ginagalawan mo ngayon? Kung yung sa paligid man natin, walang love, di natin maramdaman yung pag-ibig, sa atin po magsimula ang pag-ibig. Let love conquers all. Every aspects of our lives. Your family, your work, your church, your ministry, your loved ones, every aspects, if we have love, we can conquer everything. And love will never end. Patuloy na kailangan meron po tayong pagmamahal sa bawat isa, bawat aspeto ng buhay natin. So do not stop loving, keep spreading the love of God. Patuloy nating ipahayag ang pag-ibig ng Diyos sa bawat isa sa atin. So conclusion. Conclusion na. So love should be part of our lives. As a Christian, not just love that comes from our mouth, but the true love that comes from God. Hindi lang po ang pag-ibig na lagi nating sinasabi, lagi nandyan lang sa ating bibig pero wala sa ating puso na hindi nanggagaling sa ating Panginoon. Kailangan the love will be part of our lives bilang mga Kristiyano. So if we truly know how to love, it will surely conquers everything. Amen? So sa gabi pong ito, I hope and I pray na ang bawat isa po sa atin ay pinaalalahanan ng Diyos. Maging po ako nung ito po ay ginagawa ko. Dapat parang realize ko sa sarili ko na, Lord, ganun pala ang pag-ibig. Hindi lang basta sinasabi. Hindi lang basta nararamdaman. Lord, yung pag-ibig na galing sa'yo. Yung gusto mong pag-ibig na meron kami, Panginoon. Diba? Parang, yung ginagawa ko to, parang, ako eh. Grabe. Hirap naman, Lord. Pero, yun nga, but still, diba? Di naman ibibigay sa atin yan ng Diyos kung di natin kaya eh. He commands us to love one another just as how He loves us. Kasi alam niya na kaya po natin gawin yun sa bawat isa po sa atin. Amen? Amen. So sa gabi pong ito, tayo po ay manalangin. Panginoon, maraming salamat sa gabi pong ito na muli pinaalala mo sa amin, O Diyos, kung paano magmahal. Ano ba ang meaning, Panginoon, ng true love na nanggagaling sa iyo, Panginoon. Lord God, alam namin, O Diyos, na minsan sa aming mga buhay, nawawala ang pag-ibig sa aming mga puso. Lord, minsan, marami kaming nasasabi sa aming kapatid, marami kaming nasasabi sa aming church, sa aming ministry. Lord, we are giving, pero wala sa aming mga puso, Panginoon. Lord, forgive us. Lord, I pray, Panginoon, na yung pag-ibig na nanggagaling sa iyo ang manatili sa aming mga buhay, sa aming mga puso. Yung pag-ibig, Panginoon, na handang isakripisyo ang buhay para sa iba. Yung pag-ibig na Panginoon na walang hinihinging kapalit, Panginoon. Lord, we are serving you. Lord, kami ay narito ngayon sa lugar na ito, maging sa aming mga tahanan ngayon na nakikinig. Kaya kami, O Diyos, narito. Kaya kami, O Diyos, nakikinig ngayong gabi.
because we love you. Because we love Jesus. We love the Bible and we love this church. At mahal namin, Panginoon, ang mga tao sa lugar na ito. Ano man o Diyos ang marinig namin, ano man o Diyos ang magawa sa amin, Panginoon, Lord, let the patience, the kindness, hindi kami maging jealous, Panginoon. Lord, help us. Lord, alam namin na kung wala ka, hindi po namin ito magagawa. Lord, let your Holy Spirit help us, guide us every day of our lives. Na ang pag-ibig na ito, Panginoon, na nanggagaling sa iyo, ay maisabuhay po namin bawat araw na ibinibigay mo sa amin, Panginoon. Lord, we thank you, Jesus, once again for your word. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit, for reminding us na kailangan sa buhay namin ay may pag-ibig and we can conquer everything because of your true love, Panginoon. We thank you. We bless your name, Jesus. We worship you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Pinagpala po ba ang bawat isa? Amen. Thank you Lord sa mensahe, Lord. Yun nga, dahil love ang pinag-uusapan natin at love ang theme ng ngayong month na to, sa ating pagbibigay, dapat nandoon po yung puso natin na handang magbigay ng buong puso. Buksan po natin yung ating mga Bible sa Lucas 6:38. Ang sabi po dito, magbigay kayo at kayo'y bibigyan din, hustong takal, siksik, liglig at umaapaw pa ang ibibigay sa inyo. Amen. Di ba po? Yun nga po sabi, sa pagbibigay po natin, ang Diyos magbabalik po ng lahat ng mga ibinigay natin, ibabalik niya po ng siksik, liglig at umaapaw pa daw po. Ang next po, sapagkat ang panukat na ginagamit ninyo sa iba ay siya ring gagamiting panukat sa inyo. Amen. Tunay nga hindi po natin matatapatan ang pagbibigay o mahihigitan ang pagbibigay sa atin ng Panginoong Diyos. Dahil tunay, di ba po, siya po yung unang nagbigay, siya po yung unang nagmahal. Kaya wala po tayong maipagmamalaki sa buhay natin, kundi yung kung anong meron tayo, tandaan po natin, yung anumang pong meron tayo sa mundong ito, lahat po ito ay galing sa Kanya, pinagkatiwala lang po natin sa Kanya. Kaya sa ating pagbibigay po, nandun po dapat yung ating buong pusong pagbibigay sa gawain ng Diyos, tapos sa yung mga gawain po natin sa outreach, kagaya po ng ano po natin ngayon sa Alaminos, yung gift giving po natin sa Alaminos, yung love, move on, action, love on the move, sabi po doon, di ba? Kaya po sa ating pagbibigay, dapat may action. May action yung love natin, dapat lagyan natin po ng action. So, kaya take note po lagi natin na yung sa pagbibigay po natin, sabi po doon sa Gawa 20:35, sabi daw po doon, di ba, ang mas binibless po ni Lord yung nagbibigay. Sabi po doon sa Gawa 20:35, sa lahat ng pagkakataon, ipinakita ko sa inyo na sa pamamagitan ng ganitong pagtatrabaho, dapat ninyong tulungan ang mahihina. Alalahanin natin na ang mga salita ng Panginoong Jesus, higit na mapalad ang nagbibigay kaysa yung tumatanggap daw po. Amen. Kaya po sa ating pagbibigay, i-desire po natin sa puso natin na, yun nga, na makapagbigay po tayo ng buong puso with love. Tapos, yun nga, ako po, testimony ko po, isang maikling testimony po. Dati po talaga, ano po, yung lagi kami binibigyan, yan ang mga blessing, laging nagbibigay si Lord. Pero nag-desire po yung puso ko na gusto ko, Lord, ako naman po yung makapagbigay. Hindi yung ako na po yung laging tanggap ng tanggap. So, nag-desire po yung puso ko na, Lord, gusto ko po maging daluyan din po tayo ng pagpapala. Gamitin nyo rin po kami na maging blessing sa iba. So, yun nga po, at yun nga, dahil nga sa biyaya at habag ng Diyos, nakakapag-pledge po tayo, kaya nakakapag-support po tayo sa mga gawain ng Diyos, yung ginagawa po natin ngayon.
Kaya salamat po sa Panginoon. Tayo po'y manalangin. Ama naming Diyos, Lord, maraming pong salamat, Panginoon. Lord God, sa gawain ito, Lord God, na aming pagbibigay, Panginoon. Truly, Lord God, na Ikaw po ang patuloy na kumilos, Ikaw po ang patuloy na mangusap sa puso ng bawat isa, Lord God, na sa aming pagbibigay, Lord, ay magkaroon po ng pusong handang magbigay, Panginoon, na yung love na binigay mo po sa amin, Lord God, yung love na dapat makita mo sa amin, Lord God, ay handang tumunod at magbigay, Lord God, ng buong puso, Panginoon. Lord, salamat, Lord God, sa puso ng bawat isa, Lord God. Alam ko po, Lord God, na marami ka pong hihipuing tao, Lord God, upang, Lord, makapagbigay sa iyo, Lord God, lalo na po sa mga gawain, Lord God, ng iyong church, Panginoon, Lord. Ikaw po ang siyang kumausap, Lord God. Ikaw po ang siyang patuloy na mag-bless sa kanila upang sila ay maging dalunya ng pagpapala mo, O Diyos. Lord, salamat po, Panginoon. Sa iyo po namin itinitiwala ang lahat, Lord God. At ikaw nga po, Panginoon, ang siyang maluwalhati, Panginoon, sa aming pagbibigay. Salamat ng marami, Lord God. Sa iyo po ang papuri, pagsamba, pasasalamat. In Jesus' name, Amen. Amen. Sige po, muli po tayong tumayo. At muli po tayong magpasalamat. Ibagay po sa ating Panginoon ang mga pagsamba na nararapat po sa ating Panginoon. Amen. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligayang nadarama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Sige po, tayo manalangin. Dakilang Diyos, Panginoon, salamat sa gabing ito, Panginoon. Maging sa iyong salita, Panginoon, naming napag-aralan. Na tunay, Panginoon, na turuan mo pa kami, Panginoon, na magmahal. Dahil sabi mo, Panginoon,
ibigin mo ang iyong kaaway, sabi mo sa iyong salita, O God. Salamat, Panginoon, salamat sa buhay na ginamit mo, Panginoon, upang mahayag ang iyong salita. Patuloy mo, Panginoon, pagpalain ang aming maging pastor, Panginoon, si Pastor Van. Lord God, patuloy mo, Panginoon, idaloy yung presensya, Panginoon, yung anointing sa kanyang buhay. Maging ngayong salita, Lord God. Salamat, Panginoon, sa kanyang buhay. And Lord God, salamat sa iyong mga anak na nandito sa iyong sambahan. Pagpalain mo pa, Panginoon, kami, Lord God. At tunay, Panginoon, walang ibang maitaas sa aming buhay kundi ikaw lamang. Sa iyong pinakamataas na papurit pagsamba sa pangalan ni Jesus. At magsabi ng Amen. Amen. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang sulit.